So today guys, tuturuan ko kayo on how to remove the oil change indicator sa ating panel board ng Honda Click 125i. But before that, of course, palit muna tayo ng langis. And then later on, we will proceed on the panel board. So just relax and enjoy the video. Seconds later. So tapos na tayo mag change oil. Gagawin naman natin ngayon, re-reset natin yung panel. Hold lang natin to. And then nagbi-blink na siya. Set. Set natin sa 1.5. Yan, set natin sa 1.5. Yung next change oil is 1.5. Set. Meron pa din. Patayin. Tapos hold mo. Open mo nga yung ano dito. Yan, open nyo lang. Tapos bitaw. Wala na. Tapos na.